Magkilay po tayo at mag-aral ng bawat pananampalataya. Tayo po ay magsuri. Ayan. Pero, ayan. So, again, pakiusap ko po ay pa-share po nung ating live dyan. Ayan. So, syempre, bago po natin simulan ng ating debate na to, ay again, meron po tayong isang rules na siya po yung magsasaayos ng rules na ito, ng debate na ito, at upang tayo magkaroon ng isang maayos at payapang debate. So, hindi na po natin siguro patatagalin at babasahin na po natin yung ating magiging debate rules. So, makinig po. Number 1, ang lahat ng sagot ay kailangan sagutin ng 20 minutes, seconds maximum. Kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, magsasabi ng ang moderator ng next question. So number 2, kung categorical ang question, kailangan sumagot ng categorical muna bago magpaliwanag ng hindi lalampas ng 20 seconds. So number 3, kung hindi niya sasagutin ang tanong ng ang tanong, magkakaroon siya ng 10 seconds na pagpapaliwanag at yan na yung pinakasagot sa tanong. So number 4, sagutin ang tanong ng naaayon sa tanong. So number 5, sa first stand doon lamang magtatanong sa inilatag ng katunggali at kung tinatanggi niya ay automatic next question. At sa rebuttal doon na lamang pwedeng itanong ang lahat. At number 6, ang debater na makatatanggap ng 2 warning mula sa moderator ay may kaukulang disiplina, babawasan ng 1 minuto sa kaniyang oras ng pagtatanong o daragdagan ng 1 minuto kung ang tinatanong naman ang paglalapatan. So number 7, bawat senaryo ng objection, 1 beses lamang maaaring magpaliwanag. 1 objection lang at hindi po sunod-sunod na objection. No objection during final conclusion. So number 8, hindi po pinahihintulutan ng physical attack at mga pagmumura na nakasanayan, kasama na dito ang out of topic. So again, dito po sa number 8, sa rules number 8 po natin, yung mga unnecessary word po ay hindi po kinakailangan. Katulad ng tanga, bobo, walang isip, walang alam. So iwasan po natin yan para po tayo magkaroon ng isang healthy discussion. So number 9, no challenge question. Mga tanong na kung mabasa ko o paano kung mabasa ko ay hindi pinapayagan na maitanong. At number 10, ito lamang ang iiral ng patakaran bilang pagsasayos ng debateng ito. So ang atin pong oras ng ating debate, 10-7. So medyo okay naman na po kayo dyan. Alam nyo na yan. And final conclusion natin ay 5 minutes. So so ngayon, syempre, bago po natin simulan ng ating debate na ito, ay meron po tayong tig 1 minuto na introduction para po sa ating sarili o pagpapakilala sa ating sarili at ano ang ating titindigan. So, unahin na po natin si Brother Dandy ng RCC. 1 minute, Brother Dandy. Hello po, magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood dito sa ating live sa In Defense Truth. Ako po ay si Dandy Kagaanan, isang RCC. Isa lang lamang po akong ordinary na Katoliko, hindi ako member ng CFD. Pero nababasa rin ng Biblia. Ang titindigan ko po ngayon ay merong purgatorio sa Biblia. Yan po. Hey, ayan. Yan po ang ating kapatid na si Brother Dandy. Siyempre, dako naman tayo sa pagpapakilata at titindigan ng ating kapatid na isang magaling na pastor, mabait na pastor, ayan, at suki ng In Defense, si Pastor Cesar Baladad. 1 minuto po para sa pagpapakilala. Pastor, wala kayong ano niyo po yung mic? Na-mute ko po kayo kanina.
Unmute nyo po yung mic. Unmute. Yan, Oh. yan. Ayan na. Opo. Sige po. 1 minute. Okay, magandang gabi. Luzon, Visayas, Mindanao. Muli po natin ang paglingkod, Pastor Paladan, upang muli po nating pag-aralan ang mga katotohanan ayon po sa mga doktrina at mga aral ng ating pong kinaniban ng mga religion at mga sekta. Kaya po, magandang gabi po sa inyo lahat, mga nakikinig sa live at sa mga comment section ay kayo po ay maghanda dyan sa inyong mga inyong makinig upang kayo po ang mag-desisyon o magbulay-bulay kung alin po ang malapit po doon sa amin pong pagpapahayag sa gabi ito. Kaya maraming salamat po. Mag-desisyon lahat, lalo na po sa ating pong moderator. Mag-desisyon po. Okay, thank you. Salamat po, Pastor. Ayan. Okay. Parang nag-static po yung inyong yung inyong... Okay. Ayan, okay na po, okay na. Okay na. Okay. Kasi malayo kasi. So, sisimulan, okay, pause, cancel. Okay, so sisimulan na po natin ang ating unang tindigan ng ating kapatid na Brother Dandy. So wait, mag-share screen po ako. Meron po kasi siyang presentation. So, again, okay, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at ngayon po ay kung ready na po ang ating kapatid na Brother Dandy. So yung kanyang 10 minutes para sa kanyang unang tindigan ay ready na. So Brother Dandy, so kung ready ka na, Brother Dandy. Tika lang po, Sis Nats. Okay, sige. So meron po siyang konting presentation para sa kanyang first time. So, ang topic po natin ngayon ay purgatory at syempre ito ay titindigan ng ating kapatid na Brother Dandy na meron ito na merong purgatory sa Biblia. Okay, ready na po ako, Sis Nats. Okay? So, Pastor Cesar, mute muna kita saglit ha. Mute kita saglit. Okay, Sige okay, po, so. yan. Okay, so Brother Dandy, 10 minutes. Time start now. Okay po, so ito is yung unang slides ko. The Catechism of the Catholic Church defines purgatory as a post-mortem final purification for all who die in God's grace and friendship, the elect but still imperfectly purified, so that they may achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. So ang purgatorio ay isang huling paglilinis para sa lahat ng namatay in God's grace and friendship, ngunit hindi pa ganap na nalilinis upang makamit nila ang kabanalan ng kinakailangan upang makapasok sa kaharian ng langit. So sa Hebrew 12:14 ang sabi, follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. So kung walang holiness, hindi ka makakita sa Panginoon. Next po, Sis Nats. Ayan, may ginawa kong illustration. So tingnan natin ang ginawa kong illustration ng purgatory. So merong dalawang box, point A at point B. Sa point A, ito yung moment of death kung saan ang tao ay namatay na nasa imperfect state. Sa point B naman, ito yung tao kung saan nagiging perfect state na siya in the full glory of heaven. So from being imperfect to perfect state. Kasi sa Hebrews 12:22-23, ang sabi, but you have come to Mount Zion, to the city of the living God, the heavenly Jerusalem. You have come to God, the judge of all, to the spirits of righteous made perfect. So ang mga righteous people, ginawang perfect doon sa heaven. Sa lifetime natin, ang buhay natin ay merong initial purification, middle purification, and final purification. Ang initial purification ay nangyayari at the beginning of Christian life nang siya ay nabautismuhan. Kasi sabi sa 1 Peter 3:21, baptism now saves you. Okay, so baptism now saves you. Pangalawa po, ang middle purification. Ito'y nangyayari sa lifetime ng tao.
matapos na bautismahan hanggang sa araw ng kanyang kamatayan. Ang middle purification ay isang ongoing process of purification. Sa mga non-Catholics, tawag nila itong sanctification, which involves the purification and transformation of the believer habang nabubuhay ang tao. Hindi ito one-time event that occurs in our lives. Pangatlo po, kung ang tao ay namatay na hindi pa perfect, then hindi pa complete ang purification process. At dahil hindi pa complete ang kanyang purification at nabutan siya ng kamatayan, kailan gaganapin ang final purification? Ang final purification po, o huling yugto ng paglilinis, ay gagawin sa pagitan ng araw ng kanyang kamatayan at ng langit. So in between death and heaven. So dahil walang makakapasok sa langit kung may bahid na dumi o kasalanan according to Revelation 12:27, ibig sabihin po ang tao ay nililinis muna bago makapasok sa langit. At ito yung purgatory, the final purification. Next po, Sis Nads. Okay, so isa sa mga batayan sa Biblia na mayroong purgatory ay ang 1 Corinthians 3:11-15. Ang sabi, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each man's work will become manifest, for the day will disclose it, because it will be revealed with fire, and the fire will test what sort of work each one has done. So, verse 14, if the work which any man has built on the foundation survives, he will receive a reward. If any man's work is burned, he will suffer loss, though he himself will be saved, but only as through fire. So, verse 13, ang sinasabing the day is the judgment day. Kasi sa Hebrews 9:27, ang sabi, just as people are destined to die once, and after that to face judgment. Hebrews 9:27. At sa 2 Corinthians 5:10 naman, sapagkat lahat tayo haharap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng narapat ayon sa ating mga gawa, mabuti o masama, nang tayo'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. So sa verse 15, diretso tayo, ang sabi, if any man's work is burned up, kung ang gawa ng sino mang tao ay nasusunog, he will suffer loss. Siya ay magdurusa ng pagkawala. Though he himself will be saved, bagamat siya ay maliligtas, but only as through fire, ngunit sa pamamagitan lamang ng apoy. Now, ang tanong, ano bang klaseng apoy ito? So si Pope Emeritus Benedict XVI ay may magandang paliwanag dito. So sabi niya sa kanyang libro na Eschatology, chapter 7, page 230-231. Sabi niya, the essential Christian understanding of purgatory has now become clear. Ang mahalagang pangunawa ng mga Kristiyano tungkol sa purgatory ay malinaw na ngayon. Purgatory is not, as Tertullian thought, some kind of supra-worldly concentration camp where man is forced to undergo punishment in a more or less arbitrary fashion. So to Tagalog po, ang purgatorio ay hindi tulad ng iniisip ni Tertullian na isang physical na lugar kung saan ang isang tao ay parurusahan. Rather, it is the inwardly necessary process of transformation, which is a person becomes capable of Christ, capable of God, and thus capable of unity with the whole communion of the saints. So ito ay sa halip ang kinakailangang proseso ng pagbabago sa loob ng isang tao upang maging kahintulad ni Kristo, kahintulad ng Diyos, at sa gayon ay magiging kahalintulad ng buong komunyon ng mga banal. Ang sabi niya, encounter with the Lord is this transformation. Ang pagharap sa Panginoon ang pagbabagong ito. It is the fire that burns away our dross and reforms us to be vessels of eternal joy. Ito ang apoy na naglilinis sa ating mga dumi at mabubuo sa atin upang maging mga sisidlan ng walang hanggang kasiyahan sa langit.
Binanggit din niya ito sa kanyang encyclical na Este Salve. Sabi niya, the fire could be Christ himself, the judge, the savior, before whose gaze all falsehood melts away. Na ang apoy daw ay maaaring si Kristo mismo, ang hukom at tagapagligtas, na sa harap ng kanyang titig, lahat ng kasinungalingan ay natutunaw. Sabi pa niya, this encounter with him, sabi niya, burns us, transforms and frees us, allowing us to become truly ourselves. So sa verse 12, ang mga good building materials na gamit sa pagtatayo ng bahay gaya ng ginto, mga mamahaling bato at pilak, at ang mga bad building materials gaya ng kahoy, dayami at tuyong damo ay isang metaphor or hindi literal. Ito'y nag-represent ng mga good works and bad works. So kung hindi ito literal, gayon din ang apoy, hindi literal. Hindi ito material fire. Dahil ang kaluluwa ay walang katawan, mahirap sabihin ng isang material na apoy or fire ay maaring makakaapekto sa kaluluwa. Ngunit gaya ng isang material fire na very painful and intense, binabago rin ito ang kanyang sinusunog. Ang substance ng sinusunog ng mga bagay tulad ng kahoy, dayami at tayong damo ay mag-iiba at magbabago. Ito'y nagtatransform pagkatapos itong sunugin. Hindi ito manatiling kahoy, dayami at tuyong dahon. So ganyan din, the fire here is not material fire but an intense transformation or pagbabago. At interesting to know, sabi sa Hebrews 12:29, our God is a consuming fire. Ang ating Diyos ay isang naglalagablab na apoy. At sa Malakias 3, versikulo 2 hanggang 3, ngunit sino ang makakatagal sa araw ng kanyang pagdating? Sino ang tatayo kapag siya'y lumitaw? Sapagkat siya ay magiging tulad ng apoy na tagapaglinis. So just like material fire that is intense and transformational, God is also intense and transformational. Therefore, the fire of purgatory is actually a transforming encounter with God Himself. Ngayon, matapos nating may bigay ang mga batayan sa Biblia, ito yung argument na kailangan tibagin. Saan matatagpuan ang lugar o estado na kapag namatay ang isang tao, ang kanyang kaluluwa ay huhusgahan, magdurusa sa isang panahon, and then maliligtas pa rin kahit dumaan sa apoy? Hindi ito maaring langit dahil hindi magdurusa ang isang kaluluwa sa langit at wala ring apoy doon. Hindi rin ito maaring impyerno dahil walang sinuman ang maliligtas sa impyerno. So kung hindi ito langit at hindi ito impyerno, ano pa nga ba ito? Wala nang iba kundi ang tinatawag ng simbahang Katolika na purgatorio. Purgatorio lamang ang makaka-explain ng passage na ito. At kailangan ito ang tinitiyatayo ko na dapat ibagay ni Pastor Cesar ngayon. May time pa ba, Sis Nudge? Okay, almost, yan. Sige, Nakikita ba yung nakita ko. natin? Okay. Wala. So, stop sharing ko na. Okay, time is up. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating unang tindigan ng ating affirmative na si Brother Dandy. So, at dadako na po tayo sa ating cross-exam ng ating negative side na si Pastor. So, first of all, shout out po tayo dyan, Brother Forehand Strike, Jeng Manalili, ayan, Arnel Jawod Segosyo, ayan, and si Broted, ayan, si Brother Adel, nandito kanina. Yes, mamaya, bigay ko sa iyo. At salamat po sa ating live viewers ngayon at sa lahat po ng mga nag-share. So dadako na po tayo sa cross-exam ng ating Pastor Cesar. So Pastor, kung ready ka na, 7 minutes, time start now. Okay, so ating unang tanong. Ayon po sa binanggit na dito po
sa Revelation 21:27, nililinis mo na bago magkapasok sa langit. Tanong, ano po ba ang panlinis dito na tinutukoy dito sa 21 ng pahayag, verse 27? Ano ang panlinis dito, Brad? Ang tinutukoy dyan sa Revelation 27. Hello, narinig ba ako? Oh, sige. Hello? Okay. Narinig? Okay, sa Revelation 21 to 7, but nothing unclean will ever enter it. So, kahit anong marumi ay hindi makakapasok sa langit. Ito yung mga kasalanan na venial sin na nililinis muna bago makapasok sa langit. Okay, Yan po. next question. Next question, ano nga ang panglinis sa mga kasalanan ito? Ano ang gagamitin o anong pamamaraan na malinis nga itong mga taong ito sa kanilang kasalanan bago papasok sa langit? Ano ang panglinis dito? Ang paglilinis po ay gaya ng sinabi ko doon sa 1 Corinthians 3:15 na ipaglilinis sa pamamagitan ng apoy. At ang apoy po ay ang Diyos mismo. Kasi God is the consuming fire. Ayon po sa aking latag kanina. Okay. Okay, next question. Next question, ano bang ang sabi dito sa purgatorio, ang inyong pong doktrina na ano ba ang purpose ng panalangin sa mga taong patay na nasa purgatorio? Ano ba ang purpose? Bakit ipanalangin sila? Ano ang dahilan? Dahil po ay sila po ay nagkakamit ng mga venial sin at saka hindi lang po yung venial sin, yung kapag ang tao ay namatay, the moment of death, kung saan hindi pa siya perfect, nakakamit siya ng mga venial sin, yung mga maliliit na kasalanan na hindi na Okay, next question. Next question. Next question. Alin ba talaga ang panlinis dito sa mga kasalanan na binyal? Yung apoy o yung panalangin na inyong ginagawa sa doktrinang Katoliko na ipanalangin ang mga patay na andun sa purgatorio? Ano ba talaga ang panlinis? Sa apoy o doon sa panalangin na inyong ginagawa? Alin ba talaga ang panlinis dyan? Sagot. Ang paglilinis po ay yung apoy. Ngunit yung panalangin po, yun yung request natin sa Panginoon upang yung mga tao doon sa purgatory ay malilinis muna bago papasok sa langit. Ito yung request so ang sagot ko ay both. Next question. Okay. Next question. Ano ang ginawa doon ng Panginoon sa kanyang pagparito na siya ay napako sa krus? Ano naman ang purpose noon sa kanyang pagparito nung siya ay napako sa krus? Ano ang purpose ng Panginoon? Ang purpose ng Panginoon ay upang tubusin tayo sa mga kasalanan. Pero hindi ibig sabihin na wala na tayong gagawin pa. We need to do our part upang malinis tayo sa ating mga kasalanan. Gaya rin yan ng yung kapag ulan, di ba? Kung hindi ka makakuha ng ulan kapag hindi ka gagamit ng isang tabo or balde. Gaya rin ng ulan, si Kristo, yung pagtubos niya is pinapatak niya yung salvation at Okay, next gagawin natin question. ang part natin. Next question. Yung paliwanag, yan ba nakabatas sa Biblia o yun ay yung puro-puro mo lang yan? O mayroon tayong batayan na ating mapanghawakan dyan? Meron ba o wala? Okay, so gaya ng latag ko kanina na from the moment of death at saka sa full glory of heaven, perfect state, meron tayong Revelation 20:27 na nothing unclean will enter heaven. Our reasoning will tell us na merong paglilinis kasi bakit sila nakakapasok sa langit walang paglilinis? Next question.
Yung bang ginawa ni Kristo ni Kristo, yung bang ginawa ni Jesus nung sa paglilinis, nung sa kanyang dugo, hindi pa ba sapat yun para sa ating kasalanan na nalinis? Hindi pa ba sapat yun? Sagot? Sapat na po yun. Yun po yung tinatawag natin na atonement. Pero hindi ibig sabihin na wala na tayong gagawin pa. Gaya ng isang ama, di ba? Kung nagkakasala yung kanyang anak, ay pinaparusahan niya temporarily. Next question. Next question, kung sapat na ang dugo ng Panginoon na ang ating kasalanan ay nilinis, ano ba ang essence noon sa ating mga ginawa na effort na panalangin para sila ay maligtas? Sapat na pala yung sa Panginoon na dugo na nilinis. Ano ang essence noon sa inyong ginawa na panalangin para maligtas ang mga patay na nasa purgatorio? Ano ang pinaka-significant nito? Ano ang kahalagaan nito? Sagot? Okay. Ang kalagahan dito ay yung tinatawag natin na communion of saints, kung saan yung church militant at saka church triumphant, which is in heaven, ay tumutulong sa pagpamanalangin sa church suffering, which is nandun sa kaluwas sa mga purgatory. Next Kasi question. Next question. Yung bang purgatorio, yan ba existido noong unang panahon pa? O kailan lang nag-exist ang purgatorio? Kailan niya nag-exist? ang purgatory po ay nag-exist noong nagkasala yung tao. Okay, next question. Next question. Anong panahon nung nagkasala? Kasi lahat man mula sa pagsimula nagkasala na eh. Anong taon, anong mga panahon yun? Panahon ng lumang tipan, mayroon na bang purgatorio o wala pa? Meron na po, gaya ng sabi ko, nang nakasala si Adan at si Eva, meron ng plano ang Diyos na salvation. Kaya yung purgatory nag-exist the moment na ang tao ay nagkasala. Si Adan at si Eva. Okay, next question. Next question. Okay, next question. Doon sa ilag, saan doon ang purgatorio? Dalawa lang naman ang binanggit sa Biblia, langit at impyerno. Saan doon ang purgatorio? Okay, time is up, Pastor. Position doon? Inabot. Time is up, Pastor. Pasensya na po, inabot. Okay. Okay, dyan po nagtatapos yung ating cross-exam ng ating negative side sa affirmative side. So, shout out po tayo dyan, Joel Poking Podilla, si Bro Joel ito. So, pa-share po nung ating live para po mas maraming marating itong pag-uusap na to ng ating dalawang kapatid na debatista. So, ngayon, dadako na po tayo sa stand ng ating negative side na si Pastor Cesar Baladad. So, Pastor, kung ready ka na po, 10 minutes, time start now. Okay po, atin pong libasahin ang kanya po mga nilatag dito po sa kanyang mga sinasabi na kung saan po, yung Revelation 21 verse 27, ang sabi niya, nililinis muna bago makapasok sa langit. Ito ngayon ang ating pong problema. Kung yung palang mga nasa purgatorio na nakalagak na patay doon, na kailangan ipanalangin para sila ay malinis nga sa kasalanan at maligtas, ano pala ang ginawa ni Kristo? Sabi niya, sapat na daw yun. Bakit kailangan pa natin ipanalangin yung mga nasa purgatorio kung sapat na yung paglilinis ng dugo ng ating Panginoon? Ganito po ang sabi dito sa Juan 1:29 ay ganito po. Ito po yung ating pong patunay na ang inyong ginawa na panalangin talaga dyan sa inyong mga doktrina o katesismo na purgatorio na ipinalangin ang patay, wala po yung kabuluhan yan. Kasi bakit? Ang paglilinis dito, sapat na po, sabi niya, sapat na daw yung dugo ng Panginoon. Ito po ang sabi, Juan 1:29, basa. Sabi dito, ayan basahin natin ang Biblia. Kailangan tayo, kung magpatunay tayo, ayon sa nakasulat, hindi yung ating opinion. Kasi po, kung tayo lang ang niyan, hindi natin pwedeng panghawakan ng ating pong opinion. Okay. Sabi dito,
Juan 1:29. Kinabukasan nakita ni Juan si Jesus na lumapit sa kanya at kanyang sinabi, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Doon po lang po sa ni Juan, pagpapakilala kay Jesus. Ito yung ang kordero. Yan po ang maglilinis ng kasalanan sa sanlibutan. Tama po yun eh. Bakit po? Sapagkat yung pong katubusan ng unang panahon sa pamagitan po ng bersirong kambing, tupa, baka, yan po ay hindi po sapat doon sa ating kaligtasan ayon po sa lumang tipan. Kaya nga po, itong kordero na ngayon na inihain, itong si Jesus na mismo. Kaya yung kanyang dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, yun po yung panlinis po ng ating kasalanan. Hebreo 9, talatang 22. Sa pamagitan ng dugo, ang lahat ay nilinis. Kung walang dugo, walang kapatawaran. Kaya yung dugo po ng Panginoon, yun po yung pinakamatibay na ating pong panghawakan na tayo po ay nilinis sa ating kasalanan. Kaya dito po ang ating sabi niya, ang lahat po ng namatay doon sa purgatorio ay kailangan lilinisin daw yun. Ang tanong, anong panglinis? Sabi niya, apoy. Tapos tinanong ko kung ano po yung panalangin. Ang sabi niya, yun din po yung paraan para panlinis. Kaya dito natin makikita, ano ba talaga ang kabuluhan ng panalangin ng ating pong ginawa dyan para ang mga nasa purgatorio ay maligtas. So, bali po sa akin pananaw dito, sapat na po yun ang ginawa ng Panginoon upang ating kasalanan ay linisin. Kaya sabi dito ng Panginoon, naganap na. Kaya po yung kanyang ginawa dito sa pagbaba dito sa lupa, yung po yung mission niya na tayo po ay tubusin sa ating mga kasalanan. Kaya dito po ang sabi dito, kaya sabi na dito na, maliban ang tao may panagmumuli ay hindi siya makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya dito pa lang sa lupa, tinuturuan natin ng Panginoon na magbagong buhay. Kaya nga, dito pa lang, atin ang ginagawa dito ang mabuting bagay. Bakit? Sabi ng Panginoon, maliban ang tao may panganak ng muli, ay hindi siya makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya dito po sa lupa, buhay pa ang tao, yun po ang paggawa natin ng mabuti. Ngayon, atin naman titingnan yung kanya pong argumento doon po sa unang Korinto 3. Ang tinukoy dito, ito daw ikay apoy na yun ay gagamitin niyang paglilinis ng dumi. Ngayon, kung ito pong ating babatayin dito sa unang Korinto, ito po yung pundasyon na kung saan po tungkol sa pagtayo, pagtatag. Kasi marami ngayon ang mga, ika nga sabi ni Pablo, na mag-ingat ang bawat magtayo sapagkat may naitayo na ang pundasyon si Kristo. Kaya sabi dito sa 33 verse 11, sapagkat sino man ay hindi makapaglagay ng ibang saligan na maliban na nakalagay na ito si Kristo. Ito po yung tinatawag dito na pundasyon doon po sa mga itinayo. Bakit po? Mayroon po tayong mga tinatawag na mga nagtatayo po ng mga tinatawag na mayroong pilak, may ginto, may dayami. Kaya ito po yung pinagsasaligan. Kaya ito dadaan sa apoy. Ibig sabihin, ito pong ating ginagawa ngayon, dadaan ito sa apoy. Kung tayo ay, sabi dito ni Pablo, kung ang sino mang gawa ng sino man ng tao kanyang itinayo ay sa ibabaw ay manatili, siya ay tatanggap ng gantimpala. Ibig sabihin nito, kung ang ating pong tinayo, pundasyon po ay manatili, tatanggap tayo ng gantimpala. Yung mga rewards. Yan po yung mga rewards, mga putong ng buhay. Kaya hindi po ito tumutukoy doon sa tinatawag na, ika nga'y, sabi na kanina, nakaano sa purgatorio, naka-akibat sa purgatorio. Bakit? Yung apoy tinutukoy dito na apoy, yun po yung gaya ng ginto na dandarang sa apoy ang ginto o pagdalisay kung ginto o hindi. Yan po yung pagdalisay dyan. Ibig sabihin, ang ating gawa, yun ang dinadalisay. Kaya dito sa aking pong babasa yung Biblia, nasabi dito na ang tao kailangan magbagong buhay dito lang sa buhay ka pa, gagawa ka na ng mabuti. Sabi dito po sa akta po ng unang Korinto. Nakalagay doon. Sabi dito na ikalawang Korinto 5:17, ang sino mang na kay Kristo ay silang bagong nilalang. Wala na yung dating pagkatao sa bago na. Kaya dito po lang sa ating pong pagkatao, buhay pa tayo, kailangan tayo ay na kay Kristo bago na. Kaya hindi ka na po hahantong dun sa tinatawag na ikaw ay dadalhin sa purgatorio o
sapagkat ang lugar po na inilaan ng Diyos, ito pong dalawa, meron dito akong ibibigay sa inyong talata, sabi na kanina, saan saan ang lugar na paglalagyan ng mga taong patay. Kaya po, wala pong siya nabasang pagkatulog, pero ako may babasahin ako dito na lugar na pagdadalahan ng mga patay. Dito po sa aklat ng Lucas, ito po. Di niya nabanggit ito ang kanyang pinatunayan purgatorio, wala po siya nabasa kung saan lugar. Ang sabi niya, wala daw lugar na pagdadalahan ng mga patay. Mayroon po, dito po sa aklat ng Lucas. Sa Lucas 16 ay ganito po ang ating mababasa. Tungkol po dito sa namatay. Si Lazaro at ang mayaman. Ito po. Nung namatay po si Lazaro, dinala siya sa piling ni Abraham at namatay din ang mayaman. At siya dinala doon sa Hades. Ibig sabihin, meron pong lugar dito na dalawa. At mula sa Hades, na kanyang pinagdurusahan, ay tumula siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro na kanyang kandungan. Ibig sabihin po, itong mayaman po, nakalagay doon sa Hades. Isang lugar po yan. Pero ang sabi nito, mainit ito na lugar, sabi niya ng mayaman. Ang Abraham, kung maaari, utusan mo sila sa ron, isa-uso ang kanyang daliri sapagkat mainit ang lugar nito. Ibig sabihin, yung lugar na yun, pagdurusa, ano po yun, mainit yung Hades, mainit. Kaya yung kay Lazaro naman, sa piling ni Abraham, ika nga ay maganda ang kanyang kalagayan doon. Kaya sabi po dito sa ating pong babasahin na hindi po makapunta doon ang nandito, sabi ni Abraham. Gusto ng mayaman na pupunta kay Lazaro. Ang sabi ni Abraham, hindi pwede sapagkat meron ditong pagitan na ang tagad dyan hindi makapunta dito. Ang dito hindi makapunta dyan. Kaya sabi na, kung maaari ang mga Abraham, papuntahin mo na lang sila sa lupa sapagkat mayroon akong kapatid doon na 5. Sila pagsabihan, opo magsisi. Kita mo na, napaka dito. Ang patay po ang nananalangin sa buhay. Baligtad po yung inyong konsepto Dito po sa ating babasahin sa Biblia, yung patay po ang concern doon sa buhay. Kasi sabi niya, ang mga Abraham, kung maaari, utusan mo si Lazaro na pababain sa lupa upang pagsabihan yung aking mga kapatid. Anong sagot ni Abraham? At sinabi niya, hindi ang mga Abraham subalit kung ang isang muna sa patay ay pupunta sa kanila, sila ay magsisisi. Last 2 minutes. Okay. Inutusan dito ng mayaman si Abraham na si Lazaro para babain sa lupa. Pero ang sabi dito ni Abraham, kahit patay na pumunta roon, hindi sila maniwala, hindi pa rin sila maliligtas. Kaya dito, sapat na ang mga propeta. Hindi na sila mahikayat kahit may isang bumang mula sa mga patay. Kaya ibig sabihin dito, yung buhay po ang nanalangin, yung patay po nanalangin tungkol sa buhay na konsensya doon. Kaya baligtad po ang konsepto ng purgatorio na inyong doktrina na ang patay, ang buhay na nalangin sa patay. Patay na po yun Ano pong magagawa ng patay? Patay na yun. Kaya wala nang magagawa. Kaya dito po sa ating titingnan na talata ng Biblia, na yung patay, konsensya sa kanyang kapatid doon sa lupa, kaya inutosan niya sila sa runa pababain upang pangaralan o pagsabihan ang kanyang mga kapatid. Kaya itong konsepto na ito ay napakaganda. May lugar po pala na kung saan po ito po yung Hades at saka yung Abraham's bosom. Kaya yung sabi niya kanina na saang lugar daw ang nilalagay ang mga patay. Kaya ito po ang binasa, ito po yung pinaglagyan. Ang sabi nito sa Biblia, libingan ng mga patay yung Sheol at saka yung Hades. Kaya kung tawagan dito, Abraham's bosom at saka yung tinatawag na Hades. Kaya dito po, mayroong lugar dito na kung saan mayroon talagang nakikita na mayroong kinalalagyan ang mga patay. Ngayon, ang tanong dito, paghatol. Ngayon, habang hindi pa hinahatulan ang mga patay, dito sila nilagay. Kaya, pagdating ng panahon, hahatulan sila. Ang sabi ito ng talata sa Revelation, chapter 20, verse 13 hanggang 15, ang lahat nito ay hahatulan, haharap sa Diyos. Kaya nga po, ngayong tinatawag dito na, sabi dito sa aklat po ng pahayag 20, ang talata 13, sabi dito, Okay, at time is up. Time na. Time is up. Okay. Time's up na po. Ayan, maraming salamat po, Pastor. At dyan po nagtatapos ang negative side sa kanyang stand. So, ayan, shoutout po tayo sa ating mga nasa live.
So, ayan, forehand strike. Ayan, Bro Elias Arsadon. Ayan, magandang gabi po. At ngayon, dadako na po tayo, Bro Dandy, kung ready ka na. And Okay. Josh Harvey Torres. Ayan, ayan. So, happy watching po at stay put lang po tayo dyan at pa-share po ng ating live. So, dako na po tayo sa cross-exam ng ating affirmative side para sa negative side. So, 7 minutes, Bro Dandy. Time start now. Okay po, so ang una kong katanungan, sinabi mo sa John 1:29 na wala na pong kabuluhan ang purgatorio dahil nilinis na ng kasalanan ng salibutan na ni Kristo sa kanyang dugo. Ang tanong, kung ikaw ba, pastor, ay magkasala tapos mamatay ka na meron kang kasalanan, hindi ka na nakahingi ng tawad sa Diyos, maliligtas ka ba o hindi na? Categorical. Katulad Sagot? ligtas pa rin. Bakit? Ligtas. Sa aklat po ng unang Korinto 2:5, kung kayo nakasala, mayroon tayong tagapamagitan. Parang iba kundi si Jesus. Tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Kaya mayroon tayong abogado. Si Jesus ang bahala doon. Kaya yan ang aking pong pinanghawakan. Sagot. Okay, yan po ang sagot. Si Kristo po ang tagapamagitan doon sa nagkasala ng mga tao. Unang Okay. Time is up. 2:5. Okay, next question. So, ibig mo bang sabihin na kahit nakakagawa ka ng mortal sin or kasalanang na bigat na kasalanan, halimbawa pagpatay, ligtas ka pa rin kahit hindi mo pinagdudusahan at hindi ka humingi ng tawad sa Panginoon, ligtas ka pa rin? Yan Sagot? sinasabi mo ay, okay, sagot. Kung ako tinanong mo ha, hindi yung iba. Kung sa akin, hindi ko magagawa yung papatay. Bakit? Dito pa lang sa amin ngayon, dito pa lang, mayroon ng utos huwag papatay. Bakit ko gagawin yun? Alam ko naman masama yun. Kaya sa akin, hindi nalapat yan. Bakit? Hindi ko magawa yung papatay. Kaya hindi sa akin nalapat yan, tanong mo. Kasi iniisip na pumatay. Kaya wala sa akin yung kasalanan na yan. Time is up. So, next question. Okay, doon sa sabi mo Lucas 16 kung saan si Lazaro at ang mayaman ay ang mayaman nandoon sa Hades at saka si Lazaro ay nasa Abraham's bosom. Yun bang nasa Hades, ano yun, impyerno o anong tawag doon? Okay. Ito sagot. Sagot? Sagot. Yung Hades, yung po ay lugar na kung saan po pinaglalagakan doon sa mga namatay na kung saan mayroon silang mga kasalanan kasi ang mayaman dito sa atin kung titingnan, isang sakim na mayaman. Kaya ang kanyang kinalagyan doon sa Hades na kung saan pagdurusa na rin po yun. Mainit yun mainit. Kaya ibig sabihin patikin po yun. Hindi pa yun ang judge. Time is up. Next question. So ibig mo sabihin hindi yun impyerno? Yun ay libingan ng mga patay. Yun ay pinaglalagaan ng mga patay. Yun po yung kanila pong kalagayan. Hades at saka yung Abraham's bosom. Yun po yun. Yun. Okay, next question. So bukod pa pala sa impyerno at langit, meron ding ibang lugar. Yeah, at yan ay tinatawag mo na Hades. Ganun ba? Yes, nabasa nababasa sa Biblia na doon talaga nilagay yung si mayaman, nakalagay doon. At ang mayaman namatay, doon nilagay sa Hades ng pagdurusa. Nandun talaga, hindi natin baliin yan Walang purgatorio na lagay diyan, wala kundi Hades yan. Walang purgatorio. Okay. Okay, next question. Next question. Sa Biblia, dalawa lang ang binanggit, langit at impyerno. Tanong, prueba ba na walang purgatorio dahil hindi binanggit ng Biblia ang purgatorio? Oo o hindi? Yes, wala talaga. Bakit? Yung pong lugar na langit at impyerno, doon po yun sa final judgment, kung saan po haharap lahat ng tao sa hukuman ng Diyos. Kaya dito sa Hades at saka yung Abraham's bosom, yan po yung mga lugar na kung saan po dito na atin nakikita dito na mayroon talagang pinaghiwalay na lugar. Yung mayaman at si Lazaro, meron silang kakaibang ugali, kakaibang karakter, kaya meron silang kinalalagyan bawat isa sa kanila. O dati na maghuhukom, haharap tayo lahat.
Kaya yung sa Hades, ilalagay na yun doon sa dustbin, doon sa impyerno na yun. Okay, time Ilalagay na is siya up. doon. Next question. Next question. Next Mm. question. Okay, common sense ito na question, reasoning lang. Kapag dalawa lang ang banggitin ko, Maynila at Cebu, prueba ba na walang Davao just because hindi ko binanggit ang Davao? Yan po tinatawag yan, yan ang mga lugar. Ngayon, ang ating pinag-usapan dito, yung lugar na pinaglagakan ng patay. Kaya yan, yung lugar na yan, may lugar na Davao. Kaso lang, ang ating pagsa dito, hindi naman tungkol doon sa mga lugar na kung saan po tirahan ng taong buhay. Ang ating dito dimension, doon sa patay. Kaya huwag natin isipin literal na ganyan. Ang ating pinag-usapan patay dimension to, lugar ng mga patay na ating pong pinag-usapan. Walang purgatorio. Bakit? Walang nakasunod sa Biblia. Ang nandito sa Biblia, dalawa lang. Hades at saka Okay, yung next question. Next Yan. question. Question, may bababasa ba sa Biblia nagsabing walang purgatorio? Meron o wala? Maliwanag na wala. Bakit? Walang nabasa eh. Walang nabasa eh. Wala. Kasi, kaya nga wala eh. Kasi walang nabasa eh. Kung mayroon, hindi nabasa natin yan. Kahit ikaw, wala ka nabasa eh. O, di ba? Kayo may-ari ka mo ng Biblia. Imposible yan. Kayo may-ari din yung nabasa. Kaya kayo pala nag-compile niyan. O, wala talaga. Wala talaga. As in wala. O, yan. Okay, next question. So sabi mo walang mababasa na purgatorio. Ang tanong, kahit walang mabasa na walang purgatorio, ang tanong, pipilitin mo ba na walang purgatorio kahit hindi sinabi ng Biblia na walang purgatorio? Oo o hindi? Oo, wala talaga. Sagot? Bakit? Hindi po binanggit yan. Oo, hindi po binanggit yan. Hindi binanggit yan ng mga apostol na mayroong lugar na ganyan. Bakit? Maliwanag po, ang sabi nun, ang lahat ng kasulatan ay kinasiya ng Diyos at pagagamit sa pagtuturo. Wala eh. Dapat yan, nandyan yan kasi nga, mahalaga yan eh. Mahalagang bagay yan eh, yung lugar na yan. Mahalaga yan. Bakit ang nilagay dito? Hades at saka yung Abraham Busum lang. Eh, yung purgatorio, mahalaga yan. Bakit hindi nilagay? Oh. Next question. Next Oo. question. Inamin mo kanina, base sa aking example na kapag binanggit ko lang yung dalawa, Manila at Cebu, hindi prueba na walang Davao. Inamin mo yan, hindi prueba na walang Davao kahit hindi na-mention. So, bakit mo sinasabi na kahit hindi minention sa Biblia na walang purgatorio, wala talaga? Wala talaga kasi wala eh. Sagot. O wala talaga kasi nga, wala talaga. Bakit? Ang kasulatan ay kinasiyahan eh. Ibig sabihin, lahat ng mangyayari, isinulat yan eh, lalong-lalo na sa ating pagkaligtasan na mahalaga. Kaya kung mahalaga ang purgatorio, kung ano dapat inilagay yan ng mga manunulat, ng mga apostol. Ang nilagay dito sa kanila, yung Hades at saka yung Abraham Busum, kasi nga, yun yung lugar. Okay, na kung saan next po question. Next question. Okay, next question. Ang sabi sa Hebrews 12:22, ang sabi, you have come to Mount Zion, the heavenly Jerusalem, you have come to God, the judge of all. Okay, To the time is spirits up. of righteousness. Nabot, Bro Dandy, time is up. So, pasensya na. Ayan. So, dyan po nagtatapos ang cross-exam ng ating negative side, ng affirmative side. So, yan. Okay, basta yan. No? So, happy watching po dyan, Brother Ichi, Dominic sa kabin. Ayan. Pa-share po ng ating live, mga kapatid. So, dako na po tayo sa gibaan time. Ayan. So, let's wait lang po yung aking time. So, ayan, dadako na po tayo sa ating saglit po, nagpapalit yung aking time. So, 10 minutes. Ay, wait. So, dako na po tayo sa rebuttal time, gibaan time. Brother Dandy, kung ready ka na, 10 minutes para sa rebuttal. Time start now. Okay po, so sabi ni Pastor sa John 1:29, wala pong kabuluhan ng purgatorio dahil inalis na ng kasalanan ng sanlibutan yung sa pamagitan ng dugo ni Kristo. Ngayon, itong John 29, hindi ito prueba na walang purgatorio. Kasi
hindi naman sinasabi dito na walang purgatorio. At isa pa, merong damage. Okay, so yung kasalanan natin ay merong damage. Okay, kung nakagawa tayo ng kasalanan, merong temporal punishment. At yan ay sinasabi sa 2 Samuel 12:13 to 18. Sabi dito, then David said to Nathan, I have sinned against the Lord. Nathan replied, the Lord has taken away your sin. You are not going to die. But because by doing so, this you have shown utter contempt of the Lord, the son born to you will die. Dito sinasabi na kahit pinatawad na si David sa kanyang nagawang kasalanan, may damage pa rin ng kanyang nagawang kasalanan. Kaya pinababayaran ito sa pamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. Okay. So, dito natin makikita na kahit pa pinatawad na tayo, meron pa rin pagbabayad ng mga temporal punishment kasi merong damage na nagawa nating kasalanan. Halimbawa, susunugin ko yung bahay na aking kapitbahay. Halimbawa yan lang yan. Tapos, naghingi ako ng tawad at pinatawad ako ng aking kapitbahay. Kahit pinatawad niya ako, ay magbabayad pa rin ako sa damage ng nagawa kong kasalanan. Kasi nawalan siya ng tirahan. Yun yung still pagbabayaran na temporal punishment due to sin, even if it is forgiven. At sabi po ni Pastor na kahit daw nagkakasala, ligtas pa rin kahit mortal sin, ligtas pa rin. Hindi po yan totoo, mga kapatid. Kasi merong parusa sa isang kasalanang nagawa. No? Kung mamatay ka, halimbawa mamatay ka na may mabigat na kasalanan, paano ka mapapatawad na hindi ka naman nakapaghingi ng tawad sa Panginoon? No? So kailangan talaga merong paghingi ng tawad, merong purification habang nabubuhay ang tao. Ngayon, ang kasalanang nagawa ay meron tayong tatawag na mortal at venial sin. So, merong kasalanan na hindi hantong sa kamatayan. Sabi sa 1 John 5:16, anyone sees his brother committing a sin not leading to death, venial sin, he shall ask and God will give him life. So ito yung sin na hindi hantong sa kamatayan. At meron ding sin na hahantong talaga sa kamatayan. So sa Ezekiel 18:24, ang sabi ito, if the just man turn away from his justice and do iniquity, all his justice that he has done shall not be remembered. So, sabi dito na kapag ang isang tao ay tumalikod at gagawa ng kasalanan, ang kanyang mga nagawang mga mabuting gawa ay hindi na ma-remember. Okay? So, taliwas ito sa sinabi ni Pastor na kahit patay na daw, ligtas pa rin. Pero bakit sabi ito sa Ezekiel 18:24 na kung ikaw ay gagawa ng kasalanan, tumalikod sa mabuting gawa ay hindi ka ligtas? Lahat ng mga faith mo, hindi yun makakaligtas sa isang taong patuloy na gumagawa ng kasalanan. Ang tao ay kailangan na mag-repent at mamuhay ng isang pamumuhay na good life. No? So,
ang ang hindi paghingi ng tawad at namatay ka, lalo na meron kang malaking kasalanan, ay hindi ka talaga makakapasok sa langit. Sabi dito, nothing unclean can enter heaven. So kaya sabi sa Philippians 2:12, sabi ni San Pablo, with fear and trembling work out your salvation. Okay? So yung salvation mo raw, kailangan mong pagtatrabahuan na may kasamang panginginig. No? So, why if they're already saved, kung saved na, bakit pa kailangang pagtrabahuan ang salvation with fear and trembling? No? So, dito rin sa Hebrew 6:4-6, yung mga taong those who were once illuminated, who were already illuminated by the truth, gumagawa ng mabuti, pero they have fallen away. No, sa Hebrew 6:4-6 po yan. So, the claim to be assured of salvation, that you cannot fall away, while Scripture tells us some who were as believing as you are, yet who did fall away. Ito yung mga taong meron ng paniwala sa Diyos, pero tumalikod, hindi na sila, wala nang salvation para sa kanila. So, taliwas talaga sa saad ni pastor na ang isang tao kahit hindi humingi ng tawad ay mapapatawad pa rin. Gaya ng sabi ko na yung salvation na ibinigay ni Kristo, para lang yung isang ulan, no? Pinaulan niya tayo, at hindi tayo makakuha ng ulan kapag hindi tayo gagawa ng paraan. Anong paraan? Kukuha tayo ng timba or sisidlan upang makakuha tayo ng ulan. Ganon din yung ginawa ni Kristo. We have to do our part upang tayo ay maligtas. No, hindi pwede na basta ka na lang gagawa ng kasalanan, hindi hingi ng tawad, ligtas pa rin. Hindi yun ganon. Kasi kailangan talaga na ang tao ay hihingi ng tawad. Kapag patuloy ka namang kasala or gagawa ng kasalanan, hindi ka talaga maliligtas. Last 2 minutes. Okay, last 2 minutes. Okay, so sa Hebrews, okay, wait lang. Sabi dito sa 1 Corinthians 6:9-10, do not be deceived, neither the sexually immoral, nor idolaters, nor men who practice homosexuality, nor thieves, nor greedy, nor drunkards, nor revilers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. Okay, so it will not inherit the kingdom of God. So sa sa Hebrews 12:14-7, the author warns against allowing bitterness to take root in one's heart, stating that see to it that no one fails to obtain the grace of God, that no root of bitterness springs up and cause trouble, and by it many become defiled, that no one is sexually immoral, unholy, like Esau, who sold his birthright for a single meal. Okay? So, sa Matthew 31:30 din, merong unpardonable sin. No?
So therefore, I tell you, every sin and blasphemy will be forgiven to the people, but blasphemy against the Holy Spirit will not be forgiven. And whoever speaks a word of Son will not be forgiven, but whoever speaks again will be forgiven, but whoever speaks against the Holy Spirit will not be forgiven, either in this age and in the age to come. So ito pong Mateo 12:31 ay nagsasaad po na merong paglilinis or merong kapatawaran pa sa age to come. So, Okay, ito- time is up. Time is up. Okay, dyan po nagtatapos ang ating rebuttal stand ng ating kapatid na si Brother Dante, ang affirmative side. So, dako na po tayo sa ating cross-exam ng ating kapatid na si Pastor Cesar. So, 7 minutes para sa iyong cross-exam. Pastor, time start now. Tanong. Nakamute po kayo. Okay, post natin. Nakamute po kayo. Okay. Okay, sige. Time resume. Okay, Okay, tanong. Okay. Tanong. Tanong Itong po. tanong. Itong tanong. Ang sabi mo kanina, mayroong temporal punishment. Saan talata sa Biblia na mayroong ganong punishment na temporal? Saan yan? okay, so wala tayong mabasa na word na temporal punishment. Pero sa 2 Samuel, teka, basahin ko dito. May Pwede pa post post natin. na time po. Yes, para hindi masayang yung ano ni... Oo nga, sayang yung oras. ko. Okay, sige. Basa, bro, natin. Anong Okay, talata niya? so Anong talata? sa kalawang Samuel 12 verse 13 to 18. So sabi dito, Then David said to Nathan, I have sinned against the Lord. Nathan replied, The Lord has taken away your sin. You are not going to die. But because of by doing this, you have shown utter contempt of the Lord. The son born to you will die. So dito sinasabi na Okay, resume. sige. Dito sinasabi na kahit napatawad na si David sa kanyang makasalanan, pinagbabayaran pa rin niya sa pamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. Kasi sabi dito, Nathan replied, The Lord has taken away your sin. You are not going to die. But Okay, next because- question. Next question. Next question. Yung po bang binanggit dito sa ikalawang Samuel, ito ba ay judgment doon sa impyerno o anong kasalanan to? Anong kasing hatol to dito sa ikalawang Samuel? Ano to siya? Anong kaugnayan doon sa ating sa ating tawag ng purgatorio at sa impyerno? Okay, sagot. Ang kaugnayan po dito is merong damage due to sin that has a temporal punishment even after a man is forgiven. Okay, so merong damage, yung pagkakasala, merong damage. Kaya nang sabi ko na kapag susunugin ko yung bahay, pinatawad ako, pero kailangan pa rin bayaran ang mga damage na nagawa ko sa... Okay, next question. Next question. Okay. Ito yung sinasabi mo dito sa tinatawag na venial sin at saka yung mortal sin. Alin dito ang mortal sin na binabanggit ng mga kasalanan? Ano ito? Magbigay ka ng mga sample. Ano ang mortal sin? Okay, so ang mortal sin po, halimbawa ay yung mga mabigat na kasalanan ay yung pagpatay, mortal sin yan. Tapos yung Catholic Church, meron siyang binigay na vocabulary tungkol sa mortal sin. So merong kriteria, tatlong kriteria po yun. Grave matter, malalang paglabag sa batas ng Diyos o moral na mga alintuntunin. Full knowledge, ang taong gumagawa ng kasalanan ay alam ng kalubahan at kahinatnan nito. At deliberate consent, ang tao ay kusang loob na gumawa ng kasalanan. Yung tatlong criteria upang maging mortal sin. Kapag isa Next sa mga ito, question. hindi mortal Next sin. question. venial sin. Next question. Ano naman yung mga venial sin?
na kasalanan, binyal. Yan. Okay, so sa sinabi ko na kapag ang tatlong criteria to be considered mortal sin ay wala doon, hindi walang grave matter, for example, or walang full knowledge, yun yung venial sin. Kailangan yung ang tatlong criteria to be considered mortal sin ay nandoon ang tatlo. Kapag isa sa mga yun ay wala, consider yun venial sin. Maliit lang Okay. ito. Next question. Next question. Specific dito sa binyal sin para malaman din alin dito specific. Pagbigay ka kasi imposible wala Okay. alam kan. Okay, Example. specific. So may specific. Okay, time's specific. up. Time is up. Ay, ano muna tayo? Time post. So, Brother Dandy, patapusin mo muna yung tanong Ay, ni oo, Pastor bago ka sasagot. At syempre, kung yung naririnig nyo po sa akin na tunog, yun po yung 20 seconds na pagtatanong, ay pagsagot po ninyo, no? Okay, so, Pastor, bago ko i-resume, meron ka pang 3 minutes and 39 seconds. So, paki-rephrase po uli yung question kay Bro Dandy. Pakiulit po bago natin i-resume. Ating dahan-dahanin. Ano naman yung specific na binyal sin? Yan. Ano sa magbigay ka ng sample, ilan niya, kung ilan lang. Sige. Okay, sagot? Time resume. So, example doon ay halimbawa, babasagin ko yung pinto. Okay? Kasalanan din yun. Tapos, hindi yun katulad ng pagpatay na grabe. No? Ang pagpatay ay hindi pantay sa pagbasag lang ng pinto. At sa pagbasag ng pinto, kapag hingi ako ng tawad, Okay, papapatawarin next ako. question. Next question. Next question. Familiar ka ba doon sa pahayag 21 verse 7 hanggang 8? Nandun yung kasalanan doon. Ano ka doon? Familiar ka ba doon sa mga nakalagay doon? Pahayag 21:7-8. Ito po ating babasahin. Ano ba to siya? Binyal sin o mortal sin? Pahayag 21:7-8. Ito po nakalagay dito. Ang mga duwag, ang mga walang pananampalataya, ang sumusamba sa Diyosan, ang mga sinungaling. Nakaganito. Ano siya? Ano to siya? Binyal sin o mortal sin? Sagot? Pahayag 21. Sagot? Ang sagot po, iyon po yung klase ng mga kasalanan ng mortal sin. Okay. Next question. Okay. Next question. Yun namang nasa purgatorio, ano naman yung mga kasalanan na piniidalangin para sila maligtas? Ayan. Ano Okay. yun? Anong Sagot? kasalanan? No? Okay, so gaya ng sabi ko kanina, ang mga kasalanan na nandun sa purgatory kasi nabutan sila ng kamatayan, yun yung mga venial sin. Hindi pantay ang parusa sa kasalanan. Kung makakagawa ka lang ng kunting kasalanan, kunti lang yung parusa sa iyo. Kaya pwede pa rin Okay, yun next panakanin. question. Okay. Kung Next yung nasa purgatory ay venial sin, at ang sabi dito sa pahayag 21 ay venial sin, mayroon pa ba silang panahon para sila ay maligtas doon kung sakali sila ay namatay na? Yung mga nakagawa ng venial sin na kasalanan? So gaya ng Sagot? sagot, okay. Gaya ng sabi ko, meron pang kaligtasan ang mga nakagawa ng kasalanan ng venial sin. Pero kapag mortal sin na, wala ka ng kawala pa. Hindi ka na maligtas doon sa impyerno. Okay, next question. Next question, ito. Ang sabi mo kanina, yung nasa purgatory na venial sin ay meron pa silang kaligtasan. At dito naman sa ating binasa sa pahayag 21:7-8, yung mga sa 21:7-8 ng pahayag, meron ba yung kaligtasan doon na venial sin? Meron ba bang kaligtasan o wala na? Ang tinutukoy mo, Sagot? clarification lang po, Okay, Yes, moderator. typos. ano pong ibig niya sabihin? Venial sin ba yun o mortal sin? Okay, pakiulit yung question na lang, Pastor Cesar. Pakiulit na lang po. Ulitin ko. Ang sabi na kanina kasi, yung sa pahayag 21:7-8,
yun ay venial sin. Kaya akin din sinaset sa purgatorio, anong kasalanan ang mayroon sila? Venial sin. Itong tanong. Yung bang nasa purgatorio, may kaligtasan pa, ang sabi na mayroon. Itong tanong ko naman, doon ba sa pahayag 21:18, yung mga venial sin, mayroong kaligtasan o wala na? Yes or no? Sagot? Doon po ay mga mortal sin. So ang mortal sin kami ng sabi ko, hindi yon, wala na yung kaligtasan. Ang venial sin lang po ay merong kaligtasan. Kasi sabi sa Hebrews 12:22-23, the spirits of the righteous made perfect. So mula sa pagka imperfect, hindi perfect. Next question. Next question. Yung binanggit mo yung Hebreo 12:22-23, yun ba mga tao na yun? Yun ba yung mga nakagawa ng kasalanan o wala? Sagot? Ito, sagot. Ito, sabi dito is, the spirits of righteous made perfect. Ito, mga righteous na to, na mga tao. Pero hindi pa perfect. So, meron pa Ay, mga... time is up. natitirang So, time is up. kasalanan. So, inabot po tayo. So, pasensya na. So, ayan. Napakaganda po. Tama kapayapa ng ating tanungan ngayon. So, sorry. Ang dami kong orasan sa harap ko eh. So, maraming salamat sa iyo, Pastor Cesar, para sa iyong pagtatanong sa ating affirmative. So, ngayon, siyempre, dadako na po tayo sa rebuttal stand ng ating kapatid na si Pastor Cesar. Kung ready ka na po, meron kang 10 minutes, pero bago po yan, shout out. Ayan, Brother Arnold Maglalang, magandang gabi din po sa iyo. So, share po nung ating live. So, Pastor, 10 minutes. Time start now. Ayan po, magandang gabi po muli. At ito po yung ating pong reversahin. Ito pong venial at saka mortal sin. Ito na natatawa ko nito ang ating kapatid eh. Ito ha, sabi na kanina, yung daw pahayag 21:18, venial sin. Ngayon naman sa purgatorio, venial sin din. Ngayon, ang tanong dito, yung mga purgatorio, may kaligtasan pa. Ang sabi na mayroon pa kasi idalangin nga doon sa mga, idalangin nga nila sa purgatorio. Ito talaga to eh. Ngayon, kung ating babasahin dito sa Biblia, yung nasa 21 ng pahayag, wala na rin yung pag-asa kasi ganito Ito, basahin natin. 21 pahayag 18. Ang magtatagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito at ako'y magiging Diyos niya at siya magiging anak ko. Yung magtatagumpay. Ito na ngayon. Paano yung hindi nagtagumpay? Ngunit, may ngunit na pagsubali. Ngunit, sa mga duwag, sa mga hindi mananampalataya, sa mga karamaldumal, mga mamamatay tao, mga makiapid, mga mangukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kalang bagay ay sa alawa na nagliliyab na apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Wala na eh. Kaya kung bilis itong nasa payag 18, ito po ay wala na idadalhin na sila eh. Ang kanilang bahagi ay sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Yan na po yung judgment nila. Kaya kung binyal yan, hindi na natin pwede idalangin yan kasi bakit mo? Ayan na po yung mga kasalanan dyan na nakalagay dyan. Yung sinungaling. O yan, ito maganda to. Yung sinungaling. Ang lahat ng tao sinungaling naman eh. O, nagkakasala. Ang tanong, wala ba silang kaligtasan? Ang sabi niya kanina, sabi ko raw na ligtas pa. Ganito yun ang sabi ko rin. Kung ang sino mang namatay na hindi nakakasala o hindi nakahingi ng tawad, namatay siya, mayroon pa siyang pag-asa. Bakit? Mayroon tayong pamagitan eh. Ito yung hindi niya naintindihan. Hindi makuha sa dalangin ng ng mga Katoliko na diboto na idalangin natin sila. Ang makapagresolba dyan sa mga tao na namatay na hindi nagsisisi na may kasalanan, haharap pa rin sila sa hukuman ng Diyos. At ang kagandahan dyan, meron tayong tagapamagitan kung sakali tayo nagkasala. Unang Timothy 2:5. Yan ang kagandahan dito sa nagbabasa tayo. Para ating malaman, sino ang ating padrino kung sakali namatay tayo bigla na hindi nakahingi ng tawad? Sino ang padrino natin? Yung mga ating kapitbahay na nanalangin, isa din yung makasalanan?
Diringgin ba ng Diyos yung panalangin sa makasalanan? Hindi diringgin yun. Oh, ito yun. Sa aklat po ng Timothy, sabi dito sa 2:5, ayan. Sapagkat may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Jesus Kristo. Yan po yung kagandahan dito, may tagapamagitan. Ito maganda. Kaya dito po, ang sabi ng Panginoon dito, na siya nais na ang lahat ng taong mga ligtas at pagkaalam ng katotohanan. Kaya dito pa rin sa ating buhay pa, kailangan alam na natin ang katotohanan. Kasi sabi dito, sa unang Timothy 2:3 hanggang 4, ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas, na nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas at pagkarating sa pagkakakilala ng katotohanan. Kaya nga meron tayong tinatawag na pag-aaral ng Biblia para dito pa lang sa lupa, alam mo na ang iyong destinasyon. Ngayon, kung sakali namatay ka na hindi ka nagsisi kasi ang tao talaga hindi perfecto kasi Romans 3:23, lahat ng kasala walang matuwid, wala kahit isa. Ang tanong ngayon, namatay ka na hindi nagsisi. Ano ngayon ang iyong assurance na maligtas ka? Ang nakalagay dito sa aklat mo ng Biblia sa unang Korinto na ang sino mang ikanagkakasala may tagapamagitan, ang ating pong Panginoon Hesus Kristo, yun po ang ating padrino na pagdating ng panahon na tayo hahatulan, siya po ang magliligtas sa atin kung tayo po ay maligtas o hindi. Hahat sa hukom ng Diyos. Kaya ang sabi dito sa aklat po ng Pahayag 20, ang talata po ay 13, ito po yung ating mababasa. Kung ano po ang mangyayari sa tao na kung saan po sa araw ng paghatol, ito po yun, ang paghuhukom. Pahayag 20, chapter 20, verse 11 hanggang pababa. At nakita ko ang isang malaking trono puti at nakaupo roon ang lupa at ang langit. O ito yun, sa 13 ito. At iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya at ibinigay sa kamatayan at ang Hades ang mga patay na nasa kanya. At hinatulan ang bawat tao ayon sa kanyang gawa. Kaya may paghatol po. Kaya ang tao dito, ang ating Panginoong Hesus Kristo, yung po yung tagapamagitan natin sa Diyos. Siya yung ating abogado. Kaya hindi pwedeng ipanalangin ka, patay ka na, nandito sa lupa, salbahe ka. Salbahe ka. Pagdating binyalhin, sabi na kanina, mayroon doon tinatawag na temporal punishment, yung nakabasag ng pinggan, nakabasag ng pinto. Kaya bayaran mo lang naman ang tira yun eh. Halimbawa, ang halaga, sabi na may-ari, binasa mo yung pinto ko, magkano yan? 1,000, bayaran mo. Hindi po ugnayan doon sa spiritual na punishment. Yun po yung tinatawag na panglupa lang yan. Kaya hindi yan natin pwedeng i-kapit yan doon sa ating paksa pagdating po sa maghuhukom. Kaya ang binyasin, kahit anong kasalanan yan, haharap ka pa rin sa hukuman ng Diyos, sabi nito. At ang lahat ay haharap sa hukuman ng Diyos. At sila ay hahatulan ayon sa kanilang mga gawa. Kaya dito pa lang sa baba, sa lupa pa lang, dito sa ating buhay pa tayo po ay gagawa na ng mabuti. Bakit? Itinuro na ng Biblia yung kautusan, bawal pumatay, magnakaw. Ano na yun eh? Ano na yun? Ngayon, ano ngayon ang ating pong magagawa? Yung tinatawag na pagsasalita, pag-iisip, at saka yung ating gawa. Yan po yung ating babantayan. Kaya sabi doon sa Thessalonica, ingatan nga ninyo ang inyong katawan, kaluluwa at espiritu. Kasi meron tayong mga dapat bantayan eh. Yung ating pag-iisip, ating ingatan kasi kasalanan na mag-isip. Halimbawa, sa Mateo 5:27, ang sino mang tumingin sa isang babae na mayroong pagnanasa, kasalanan na. Pagkita mo na. Kaya sa isip natin meron din. Sa salita naman, sa Santiago 1:27, ang sino mang akalang religyoso, ngunit siya ay mayroong dalawang dila, tismusa, walang kalubuluhan ang kanyang pagkaliluso. Kaya dito pa lang may disiplina na sa ating pong katawan. O ano pa, yung ating pong katawan, kilos. O yung ating kilos na nagkakaroon tayo ng kasalanan sa ating kapwa, kilos. O yung ating gawa. Yan po yung isip, salita at sa gawa. Yan po yung kasalanan na minsan ang tao nakakasarap. So, magitan ng isip, salita at gawa. Yan po yung mga minor na mga kasalanan. Pero yung mga sinasabi mong pagpatay, pagnanakaw, yan po, hindi na pwedeng idalangin yan. Bakit? Ano na yan eh? Kung sabaga, ano na yung ginawa niya na buhay pa siya eh. Namatay siya na din nagsisi. Ang kanya talagang destinasyon talaga yan. Hindi na pwedeng idalangin sa purgatorio. Bakit? Hindi natin pwedeng
mahawakan yung iyong panalangin. Bakit? Ang sabi ng Panginoon, oh, Isaiah 59:2, dahil sa iyong kasalanan, kaya hindi marinig ang dalangin mo. Ang tanong ko, yung pananalangin sa'yo, mabubuti ba rin yan? Hindi din eh. Nakita mo mga buhay niyan, andun din eh. Masahol pa sa'yo eh. O, di ba? Nakita natin yan eh. Kasi ang ating kapitbahay, alam natin kung anong ugali, alam natin kung ano siya. Ngayon, manalangin sa'yo yan. Idilingin kayo ng Diyos. Hindi. Isaiah 59:2. O, dahil sa kasalanan mo, hindi diringgin ang dalangin mo. Hindi diringgin yan. Kaya, ang maganda dyan, ang assurance natin dyan, buhay pa tayo, ay magbago na. Ikalawang Korinto 5:17. Ang sino mang nagay-Kristo ay silang bagong nilalang. Wala na yung dating pagkakabago na. Kaya, tayo mabunayin. Pangalawa, talata, unang Juan 3:9. Ang sino mang ipinag ng Diyos ay hindi magpapatuloy sa pagkakasala. Kaya yung kabanalan, aming exercise, ito pa lang sa lupa, amin na siyang in-exercise. Ibig sabihin, amin na siyang ginagawa. Kasi bakit po? Sabi doon sa binasa niya kanina, wala makapasok sa langit na makasalanan. Kaya dito sa langit, dito pa lang sa lupa pa lang, nagsanay na kami na maging banal. Kaya sabi ng Panginoon, pampagkabanal kayo, sabagat ang tumawag sa inyo ay banal. Kaya kami dito sa lupa, kami po ay maging banal. Paano maging banal? 1:17. Ang salita mo ay katotohanan, pagkabalay mo sila sa katotohanan. Kaya ang amin itong pinag-aaralan, ito pong salita na katotohanan, ang Biblia. Kaya yung purgatorio mo, hindi natin ikabit sa kaligtasan. Bakit? Hindi natin dito nabasa na mayroong buhay na nalangin sa patay. Ang ating nabasa rito, yung patay na nalangin sa buhay. Sila Lazaro at yung mayaman. Ang sabi ng mayaman, ang mga Abraham, kumari, utusan mo sila Lazaro bababa sa lupa sapagkat meron pa akong kapatid din ng 5. Pagsabihan sila para magsisi. O, di ba? Baligtad eh. Ang konsepto dito, ang patay, ang concern sa buhay. Tayo ngayong mga buhay dito, pag namatay na tayo, hindi na tayo piniidalangin sa mga buhay. Bakit? Nung buhay tayo, salbahe tayo, mamamatay tao tayo, magnanakaw tayo, sakim tayo. Gaya ng mayaman, andun yung karakter ng isang mayaman na sakim, ang kanya pong destinasyon sa Hades, pagdurusa. Ngayon, tanong niya kanina, impyerno na ba yun? Hindi pa impyerno yun. Hindi yun, pero ano na yun? Pagdurusa yun. Bakit? Mainit eh, sabi ng mayaman. Ang Abraham, umari isa-usa mo ang daliri ni Lazaro kasi mainit dito sa lugar na ito. Yung lugar na yun, mainit pala yun. Kaya ngayon, yung purgatorio na sinasabi mo, saan dyan ihambing ang purgatorio? Saan mo ilagay yan sa dalawang lugar? Abraham puso o yung Hades? O saan dyan? Kasi apo, ang sino mo, Time is up. Time is up na po. Opo, time is up na po. So, dyan po nagtatapos ang ating rebuttal stand ng ating kapatid na si Pastor Cesar. So, dadako po tayo sa ating cross-exam ng ating affirmative. So, bago po yan, shout out po tayo dyan sa comment section. Brother Andy Nabong, yes po, copy, naisulat ko na po yung ipapamisa nyo sa tatay nyo. And RJQ Castillo, ayan, commentator siya. At kay Brother Rio Ramos, ayan. At maraming salamat po, Brother Andy, sa iyong pastar. Ayan. Thank you so much and God bless and copy po sa iyong pinapamisa mo po para sa iyong tatay. So again, ayan. Dako na po tayo sa cross-exam ng ating affirmative side sa ating rebuttal stand ng ating kapatid na Pastor Cesar. So Bro Daddy, 7 minutes sa cross-exam. Time start now. Okay, so ang tanong sa Revelation 21:8, ang sabi, but as for the cowardly, faithless, detestable, murderers, okay, sexual immorals. Okay, ito po ba yung mga mortal sin or mga kasalanang mabibigat? Oo o hindi? Sagot? Ito po yung kasalanan na tinatawag na mabibigat. Bakit mo? Ito yung nakalagay doon sa tinatawag na hahantong sa impyerno. Wala na silang bahagi sa langit. Kasi nga, ito yung mabibigat. Pagpatay,
pagsamba sa Diyos, yan ginagawa ninyo, yan, bahagi yan eh. Pagkukulam, yan, mga albularyo, kasama yan, mga ngaway. Andyan Okay, yan next lahat yan. question. Andyan- Next question. Andyan So yan. next question. Kung ikaw ay halimbawa mamatay ngayon, tapos meron kang kasalanang halimbawa murder, at hindi mo yun nahingi ng tawad sa Diyos, ligtas ka pa rin ba o hindi na? Sagot? Okay, ulitin ko Hindi ko nga magawa yan kasi huwag mo isang buwan ko bakit kami kasi bunagin. Alam na namin na huwag namin gawin din kasi alam namin na wala karagtasan yun eh. Kaya kami talaga, hindi sa akin aabot yan, yung mga yan. Hindi abot sa akin yan eh. Bagong bunagin ako bakit ko gagawin yung pagpatay, alam namin bawal yan. Kaya brother, di mo po pwede ilagay dyan kasi wala kami dyan, bunagin kami. Ano kami, kung sa mga may Next kabanalan, Next may kabanalan question. kami. Next question. Okay, ikaw ba ay merong free will? Kalayaan. May kalayaan tayong gumawa. Tama, may kalayaan. Pero ang kalayaan natin, hindi gagamitin para tayo magkasala. Kalayaan tayong pwedeng gumawa. Pero kami mga bunagin, nag-ingat kami na kami di magkasala. Bakit? Alam namin yung batas ng Diyos. Alam namin eh. Alam namin yan. Okay, next question. Okay, next question. Kahit hindi ikaw, yung ibang tao, halimbawa yung murderer, namatay siya at hindi siya nakahingi ng tawad, ligtas pa rin ba siya o hindi na? Ayan. Sagot? Ang sabi dun sa unang Timothy 2:5, mayroong tagapamagitan. Sino sa bala doon, hindi tayo pwedeng maghatol doon. Bakit? Huwag kayong hahatol, hindi kayo hatulan. Mateus 7. Ba't ako hahatulan doon kung ano mangyari sa kanya? Haharap siya sa hukumo ng Diyos. Kaya wala tayong karapatan doon kung ano mangyari sa kanya. Hindi ang sagot ko. Wala pong karapatan kung anong hatol doon. Mateus 7. Next question. Next question. Okay, hindi tayo lalayo sa verse. Revelation 21:8 pa rin ang sabi dito. Sexually immoral, murderers, sorcerers, idolaters, and all liars, their portion will be in the lake that burns with fire and sulfur, which is the second death. So, babalik tayo sa question. Yung taong nagkakasala ng murder, impyerno ba o hindi? Kung hindi siya makahingi ng tawad. Ito sagot. Pag hindi niya napagsisihan yun at namatay sa gayong kalagayan, maliwanag talaga rito na siya ay dadalhin sa ikalawang kamatayan sa impyerno. Asupin apoy. Yan. Ito talaga yun. Kasi hindi niya napagsisihan yun ang kanyang nagawa. Ayan ha. Maliwanag yun ha. Sagot ko. Hindi ako ha. Yung iba na namatay siya ng dinagsisi. Kung nakapatay siya, ganyan. At namatay siya sa ganung kalagayan. Ang sabi dito talaga, ang kanyang bahagi talaga sa lawa. Okay, next question. Next question. Next question. Okay, next question. Hindi ba ang Diyos ay justice? Sagot? Yes, justice siya. Yes, justice. Pero justice ang Panginoon. Ang Diyos ay maibigin, maunawain. Pero mayroon na ditong babala ang Diyos sa mga nakakasala. Kaya nga, mayroon din siyang binigay na utos. Kaya nga may kautusan eh. Sundin nyo ang kautusan kasi ang bawat kautusan may ukulang parusa. Sabi sa Roma 13:1, pasakop kayo sa batas. Kasi ang batas ng tao ating sinusunod. Okay, next question. Next question. Next question. So kung ang Diyos ay justice, hindi ba ang parusa sa kasalanan ay ibabase sa kung gaano kabigat ang nagawang kasalanan? Halimbawa, ang parusa sa kasalanan ng pagpatay, hindi ito pantay sa parusa na ipapataw sa taong nagkagawa lamang ng maliliit na kasalanan? Oo o hindi? Oo, hindi. Okay. Yan po yung tinatawag natin dyan na wala tayong mababasa sa Biblia na pag ikaw nagkasala ka na maliit lang ay ang iyong maliit lang din wala tayong mababasa dyan. Maliban doon sa kalagayan ni Lazaro at ng mayaman. Si Lazaro nandun sa piling ni Abraham, bagamat si Lazaro ay hindi perfecto, maaari. Pero ang kanyang sentensya ay maganda kasi andun siya sa piling ni Abraham. Yung sakim na mayaman, okay, next question. Mabigat yun. Okay. Next question. Okay, so wala tayong mabasa, sabi mo, hindi binanggit sa Biblia na hindi pantay ang kaparusahan. Okay?
Kapag ba hindi mabasa, prueba ba yan na wala talaga, walang justice? O, Sagot? itong sagot ha. Ang Biblia po, andito lahat. Huwag dagdagan, huwag bawasan. Pahayag, 22:18-19. Huwag dagdagan, huwag bawasan. Kasi may parusa din eh. Kaya ako, nakabata ako doon sa nasusulat. Eh, bakit ito dadagdagan yan? Kung wala dyan, maging sinungaling naman ako. Hindi kasalanan ng sinungaling, hindi naging sinungaling pa ako. Yung sinungaling, kasalanan yun. Kaya ako dito, nakabasa ako sa nakasulat. Next Hindi ako question. hihigit yan. Yun. Next question. Okay, so doon sa Hebrews 12:22-23, sabi dito the spirits of righteous made perfect. So ginawa silang perfect. So before sila naging perfect, imperfect ba sila o hindi? Lumalakad talaga sila sa kabanalan. Halimbawa si Abraham, tinawag siya na ama ng mananampalataya. Talaga ang kanilang tularan ang kanilang mga pananampalataya. Sa apostol naman, nakalagay doon at sa aklat po ng Hebreo na alalahanin ninyo ang mga nagtuturo sa inyo ng Diyos at tularan ninyo ang kanilang pananampalataya. Kaya talaga sila ay lumakad sa kalooban ng Diyos. Kaya talaga sila? May kabanalan talaga. Kaya, Next question. Next question, sir. Lucas 12:47-48. The servant who know his masters would not will receive a severe beating. The one who did not know and did what deserved a beating will receive a light beating. Sabi dito, hindi pantay yung parusa. Bakit sinabi mo na pantay? Kasi walang bababasa. Ito sagot. Okay, time is up. Sagot. Time is up na po. Tama na lang po natin yan sa ating final conclusion. So, dyan po nagtatapos ang ating cross-exam ng ating affirmative sa ating negative side. So, napakaganda po. Shout out po sa atin dyan at sa lahat po ng mga nag-share. Brother Monching Kaling, Brother Mon, magandang gabi po sa iyo. At dyan po sa atin, sa comment section at sa atin sa live viewers natin. So, dako na po tayo sa ating final conclusion. Ayan. So, 5 minutes po ito. At wala na po itong objection ha. Okay, wala na. So, as of now naman, yung assessment ko, napaka-smooth, napakaganda. Walang masyadong objection. Payapa ng ating debate na to. Ayan. Maraming salamat sa inyo. At medyo okay tayo. So, unahin po natin sa ating final conclusion, si Pastor Cesar Baladad. So, Pastor, 5 minutes. Time start now. Okay, salamat po. Ito talaga aking kapatid talaga, pero may nauubusan sa aking tanong. Itong sagot yan. Okay, ito conclusion po ha. Yung nakalagay sa Lucas 12, hindi po yun tinatawag na ihambing mo dun sa judgment ng final. Ito kasi tungkol sa mga katapatan, tapat na mga manggagawa at tapat na mga alipin. Ang sabi dito na ang sino man daw ikaw magtatrabaho na kasi itong abusado itong isang pinagdupitan yung kanya mga tauhan pinaglupitan niya. Kaya dito may parusa na sabi na dito. Pero hindi po ito nakaanggo sa tao na sa Diyos. Kasi ang Diyos talaga, kung anong kasalanan mo, may hatol talaga. Pero ang tanong dito, anong hatol? Yun nga, yung ibig sabihin, ayon nga sa ating gawa. Hahatulan tayo ayon sa ating mga gawa. Di natin alam kung anong hatol. Ang malaga may hatol. Kaya ang iyong bantayan dyan, nagagawa ka ng mabuti para di kahatulan. Pasa. O yan ha. Sampol, sa Roma 13:1, ang sabi doon ni Pablo, magpasakop ang lahat sa pamahalaan. Sapagkat ang pamahalaan ay may kaukulang magparusa sa nagkasala. Halimbawa, pumatay ka, ikulong ka. Kung wala kang masa, 5 dahil sa lunita, nakapatay ka, nahuli ka, ikinulong ka. Ngayon, nilitisin ka ngayon, may abogado ka, magaling na abogado mo, absolto. Sa halip na murder, nilagay lang doon sa tinatawag na mababang kaso, di ba? Sampul ko lang sa'yo, batas sa ng lupa,
Pero pasakop tayo, bakit? Ito lang sa atin sa loob, may batas. Nahuli na nagnakaw. Kaya sabi ng abogado, o akong bahala sa'yo, dipinsahan kita. Kaya sa tao, pwedeng absolutin. Bakit? Pwedeng bayaran ang hukom. Basa, Deuteronomy, ang suhol nakakabulag. Kaya yung mga judge na susuhulan yan, mayroong mga nagkasala na nakalaya at mayroon namang nakulong na walang kasalanan na nakulong. Hindi talaga absolutin ang ating batas sa pwede. Ano ang iyong kasalanan na nakikita ng Diyos? Kaya nga sabi dito, at hahatulan kayo ayon sa inyong gawa. Kaya ang Diyos kasi, mayroong aklat ng buhay. May aklat ng buhay at may aklat ng gawa. Kaya ang ating bawat gawa, nakalikot sa Diyos yan. Anong sabi? Saan ka galing anghel? At panaog, nag-record, nililis na tayo May CCTV nga lahat ng kilos mo kita nga Ang Diyos pa kaya, ang kanya nasa langit kita tayo lahat. Kaya brother, hindi mo pwedeng ihambing yung Lucas 12 kasi nga, yun ay tungkol sa pantao na parusa. Kaya sa bulang kita, nakulong na walang kasalanan na pagbintangan lang na bragansa. Abay, nakulong, bakit? Wala na kasi sa kulungan. Kaya kawawa, umabot ng taon. Pero yung mayaman na mayroong kansador, mayroong abogado, abay, nakalaya, kinabukasan na nakalaya. Kaya po, abogado tayo, Sus. Jesus ang ating padrino. Ako ang daan at katotohanan. Walang makapunta sa kundi sa pamagitan ko. Kaya Jesus tayo ngayon pakampi. Kaya yung panalangin sa patay sa November 1, wala yan. Kahit ano panalangin na hindi na makapunta doon. Ang kumpare yung pala, siguro pala, nasagasaan dahil lasing, nasagasaan dahil nakapatay, o kaya napatay sa dahil na nabaril, dahil nang up, nabaril. Kahit hindi langin mo yung special o regular, wala na yan. Anong bayad? Special father, ito, 1,000. Yung mahirap po paano? Regular, magkano? 500. Hindi makakyat. Bakit? 500 lang Dito na po sa special, 1,000 makakyat. Alam mo, brother, na inuduktin na paspas sa patay, panalangin. Kwarta yan panalangin na. Pinabayaran Kalakal yan, kapatid. Ikalawang Korinto, sabi ni Pablo, hindi kami gaya ng karamihan at kinakalakal ang salita ng Diyos. Dito, kapatid, ating alisin yung ating doktrina na yan. Bakit? Kawawa ang tao Anong sabi na ba noon? Natanggap niyo walang bayad, ibigay niyo walang bayad. Pwede mo tayo manalangin Yung tao na buhay, halimbawa, mayroon kang kapitbahay, yung sa unang Juan 5:16, sabi doon, ang sino mang kapatid na nakitaan ninyo ng kasalanan hindi ikaw mamatay, idalangin nyo. Yung nakitaan, tanong, nakita mo yung kapitbahay mo dyan ngayon, idalangin mo yan. Pero pag namatay yan, hindi mo pinapanalangin, kasalanan mo yan. Santiago 2:17, ang sino may nakita ng kapatid na hindi niya pinapanalangin at tama yun at hindi niya ginawa, kasalanan mo yan. Kaya dito sa ating paksa, ang buhay ang ating dalangin. May pag-asa pa mga paligtas yan. Pero kung patay na at hindi mo napanalangin yan, mamamatay ng mga kasalanan yan. Ezekiel, ang tao mamamatay sa kanyang kasalanan at siya ay parusahan ng Diyos. Kaya dito kapatid sa ating paksa, ang purgatorio, walang lugar. Pangalawa, ang inyong dalangin, walang bisa. Bakit po? Saan mo idalangin yung tao? Saan nakalagay ngayon yun? Purgatorio, wala nga. Wala nga sa purgatorio. Saan mo panalangin? Sa simenteryo, andun. Andun yung patay doon. Huwag mo dalhin sa purgatorio. Andun yung sa simenteryo, sa Laluma, o kaya din sa North Cemetery. Andun yun Idalangin mo yun doon. Huwag sa purgatorio kasi walang purgatorio. Saan ka pumunta sa purgatorio? Kaya puntahan natin. O di ba wala? Kaya kapatid, maliwanag ang paksa. Di mo na patunayan na may purgatorio sa Biblia. Hindi mo kahit lugar, kahit Time's up. Amen. Okay, amen. Time is up. So, dyan po nagtatapos ang final conclusion ng ating negative side. So, shout out po tayo dyan sa atin sa comment section at sa atin po mga nag-share. At syempre, dako na po tayo sa final conclusion ng ating affirmative na si Brother Dandy ng RCC. So, Brother Dandy, 5 minutes. Time start now. Okay. Hindi talaga kapanipaniwala ang mga sinasabi ni Pastor kanina. Tinanong ko siya, kahit ba yung murderer nagkakasala at hindi nakahingi ng tawad at namatay, sabi niya, ligtas pa rin daw. Kasi meron daw tagapagpamagitan, si Kristo. No? Tapos sabi naman niya, kung buhay pa daw, meron pag-asa. Kung patay na, wala na. So ano ba talaga?
So parang ang mga argument ni pastor ay pasok labas, parang inconsistent, ika nga inconsistent yung kanyang mga sinabi. Ngayon, ang masabi ko dito sa purgatorio, bagaman lahat ng nakasulat sa Biblia ay totoo, di lahat ng totoo ay nasa Biblia. Ang pagpatuloy na paghingi ng patunay mula sa Biblia para sa lahat ng bagay, na parang ang Biblia lamang ang tanging pamantayan ng dapat tanggapin o tanggihan, ay isang maling theory. At kahit pipilitin mo na ang Biblia lamang ang gabay, hindi mo maibigay ang anumang batayan sa Biblia upang ipakita na walang purgatorio. Gayunpaman, wala kang babasa sa Biblia nagsasabing walang purgatorio. Nagpapahiwatig naman ito na merong purgatorio. So kahit walang sinasabi na walang purgatorio, merong pagpapahiwatig na merong purgatorio. So hindi tayo, wag tayong malito sa isang pangalan lamang. Ang bagay, hindi ang pangalan ang pinag-usapan. In fact, pwede na kahit walang pangalan ng isang bagay ay existing, umiral na ang bagay na yun. It is not a name of a thing that makes a thing to exist. Halimbawa, ang ating bansa, existing na ang ating bansa kahit wala pang pangalan. Ganyan din ang purgatorio, kahit wala siyang pangalan, existing na ang purgatorio. So hindi ang pangalan ang prueba upang mag-exist ang purgatory. Na kung sasabihin mo na dalawa lamang binanggit ng Biblia, heaven and hell, kaya walang purgatory, mali ang theory yan. Halimbawa, kung binanggit ko lang ang Cebu at Manila, hindi ibig sabihin na walang Davao just because hindi ko binanggit ang Davao. Ganyan din ang purgatory. Kahit hindi binanggit sa Biblia, hindi prueba na walang purgatory. It is different. It is a different matter if Christ had said there is no purgatory, but He did not. So alam ko na ang purgatory ay totoo. At kung ito'y tinatanggihan mo dahil sa tingin mo ay isang nakatakot na lugar, dahil sa apoy ng purgatorio, kailangan mong tanggihan, kailangan po rin tanggihan ang impyerno dahil nakatakot ito. At kung tanggihan mo ang impyerno, tanggihan mo na rin ang Kristyanismo. At hindi ba mas nakakatakot isipin na walang purgatorio? Sa ganitong kaso, meron ka lang langit at impyerno lamang. Ang mga hindi ganong karapat-dapat sa langit ay hindi maaaring umasa na makatakas sa impyerno. Mas nakakatuwa isipin na may mga taong hindi ganong mabuti para sa langit, ngunit hindi rin ganong kasama para sa impyerno at sila pinagdala sa purgatorio hanggang sila ay sapat na malinis para sa patungong langit. So, alam natin na araw-araw merong namatay. Pagpalagay natin 1,000 katao namatay araw-araw. Tumatanggi ako na maniwala na silang lahat ay papuntang impyerno. At sigurado naman ako na hindi sila lahat karapat-dapat sa agarang papasok sa langit. Bukod dito, mas mahirapan kang patunayan na walang kaluluwa sa purgatorio. So, dagdag ko lang, ang Doctrine of Communion of Saints, naging membro tayo sa katawan ni Kristo sa pamagitan ng bautismo na siyang katawan ni Kristo na siyang iglesia kung saan siya ang ulo. Ang iglesia ay may tatlong bahagi: Church Militant, Church Suffering, and Church Triumphant. Ang Church Militant ay tayo dito sa lupa. Church Suffering ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ang Church Triumphant ay mga kaluluwa sa langit. Sa isa lang katawan ni Kristo sa lupa, sa purgatorio at langit. Ang Church Triumphant at sa langit ay tumutulong sa Church Militant sa lupa. At ang Church Militant sa lupa ay tumutulong sa Church Suffering sa purgatory. Sa pamagitan ng mga panalangin. Nasa Doctrine of Communion of Saints yan na lahat tayo dapat magdasal sa isa't isa. We care for one another. If one member suffers, all suffer together. If one member is honored, all rejoice together. Sabi sa 1 Corinthians 12:12-27. Yan lang po.
Okay, almost time. So, dyan po nagtatapos ang ating final conclusion ng ating affirmative side. So, ayan, napakaganda po ng ating debate. Napakapayapa at napakaayos po talaga.